Kamusta mga ka-edit? Andito na naman ang inyong Kuya Edit ng ETTv or Edit Tayo TV para sa isa namang bagong tutorial kung saan tuturuan ko kayo ng text shadow effect sa Photoshop. Simulan na natin ito mga ka-edit. Set natin yung working space natin mga ka-edit. Ako gagawin ito inches kasi nasanay ako sa inches mga ka-edit. So 10 by 10 square mga ka-edit. Palitan lang natin yung name ng shadow effect. Okay mga ka-edit, meron na akong working space. Ngayon gusto ko lang baguhin yung kulay ng background. Gusto ko siyang gawing black. So pupunta lang ako dito sa adjustment layer. Piliin ko yung solid color. So ito, okay. Pumunta na siya sa black. Click OK. Nagawa ko ng black ang background. So lalagay ko na yung text. Gagawin ko edit tayo TV. Okay. Lakayan lang natin maka-edit. Hover natin yung mouse sa corner. Then, hold natin shift para hindi mag-distort. Okay. Pili lang tayo ng font na gusto natin. Okay. Okay sa akin tong font na to. Ayusin lang natin spacing nila. Tagdagan lang natin ng spacing. 55. Okay na ako dito mga ka-edit. 55. Ngayon mga ka-edit, lalakihan ko lang ng konti yung edit na word para pumantay lang siya rito. Para maging mas visually balanced siya. Ito lang sa Windows. Character. Ito yung 61. I-scroll up ko lang siya until maging visually pantay na siya doon sa second word. So okay na mga ka-edit. Ngayon gagawin ko, lalakihan ko din yung TV. Kasi parang medyo kinakain siya. Ito mga ka-edit, ano na lang to, option na lang to mga ka-edit. Parang pagiging OZ na lang. Okay. Baba ko rin siya ng konti para sa spacing niya. Para mas okay mga ka-edit pag pumantay yung dulo ng Y, dulo ng V sa paa ng Y. Okay. Baba ko na lang siya. So okay, ready na yung text natin mga ka-edit. Ngayon gagawin na natin yung shadow effect. Para sa shadow effect, gumawa tayo ng new layer. So punta tayo dito sa create new layer na button. Click lang natin to, create new layer. Pangalanan na natin siyang shadow. Okay, simulan natin. Zoom lang tayo dun sa area na lalagyan natin ng shadow. Pero lahat to lalagyan ng shadow mga ka-edit. So dito muna tayo sa E. Gamit tayo ng polygonal lasso tool. So select lang natin. Yung a-applyan natin ng shadow. Make sure na lagi tayo nakaselect sa shadow na layer. Ngayon, meron tayong nakaselect na area.
Punta tayo sa gradient. So, ito, importante ito mga ka-edit. Kung ano yung kulay ng background nyo, dapat ganun yung kulay ng gradient nyo. From the color of your background, then, yung transparency niya is dun sa 0, hindi sa white dun sa walang kulay mga ka-edit. So, okay. Press G para sa shortcut ng gradient. Then, make sure na nakaselect tayo dito sa linear. Okay. Linear gradient. Timplay nyo lang mga ka-edit hanggang maging satisfy kayo sa outcome ng shadow. So, okay na ako dito. Dito naman sa D. Pindutin ulit natin yung polygonal lasso tool or L para sa kanyang shortcut. Select ulit yung area na gusto nating lagyan ng shadow. G para sa gradient. Control D para sa deselect. Okay mga ka-edit, pa ulit-ulit lang. So itong I, gawin na natin na L G para sa gradient. Control T para sa deselect. Ulit-ulit lang. L para sa lasso tool. Polygonal lasso tool. Pag may selection na, G para sa gradient. Control D para sa deselect. L para sa polygonal lasso tool. May selection na G para sa gradient, then D para sa deselect. Okay. L para sa selection. Ulit-ulit lang mga ka-edit hanggang matapos natin yung project natin. Simple lang. So, ayan mga ka-edit. Nagawa na natin ang shadow effect sa Photoshop. Mapapansin nyo mga ka-edit, hindi siya yung typical na shadow effect. Pero pwede siyang magamit para sa inyong susunod na project kung mag-fit to. So, ayan mga ka-edit, kung nagustuhan nyo ang tutorial na to, please hit like and subscribe. And kung meron kayo yung questions and suggestions para sa ating susunod na topic, comment down below. Maraming salamat mga ka-edit para sa pagsama sa akin sa tutorial na to. Sana may natutunan kayo and magamit nyo sa inyong susunod na project. Muli, salamat sa pagsama mga ka-edit.
See you. Bye.